Doon pa oh, yung mga kasama. Ah, saan kayo? Ang bihira. Lalong lumalakas eh pag humihinto. Ay, at inaantay ko kayo dito sa may dalawang kwan. Kasi wala pa. Dito sa may tower na kwan, yung tubo. Sige, mauna na ako. So, ang lakas ng hangin. Huwag nyo nang kwan. Unti-untiin nyo nang pumadyak. Lumalakas eh. Okay. Diba? Ang ganda magbike ano? Sarap na magbike ano? Nakita mo, lalo na pag upgraded na yan. Ito guys oh, nung dumating ako ginagawa na to. Hanggang ngayon ginagawa pa rin. Hindi mo ilang taon ka na rito? Oo, magwa-8 taon na ako rito oh. Hanggang ngayon ongoing construction pa rin. Hindi matapos-tapos na project. Hanggang ngayon ongoing construction pa rin. Doon daw. Eh baka mabilis si Aris, magkaya ng ka to. Konti na lang. Konti na lang pala eh. Oo. Pagdating mo dun sa may dulo ng hapon, 1 kilometer na lang eh. Tatawa si... Hindi na lang. Hindi pa sa elite to. Wala pa sa elite. Wala pa. Pero kompleto na tayo, kompleto na. Hindi, kompleto na. Ha? Kumplito na ba? Parang humihina ka na yata. Eh ako pa. Ako pa. Kita mo naman, humihina talaga.
Pag ano daw, yung pagpunta Earth survival. Pwede mo kainin yung Yung loob niyan, masarap. Tira mo. testing Pero wag yung tinik, yung loob lang. Tira mo, may laman yan. Kinakain sa Mexico yun? Oo, tara mo. Buksan mo. Hindi, kinakat lang yun eh, di ba? Cactus. Tatanggalin yung mga tinik. Yung bandang baba. Kasi hawin Pwede mo ba? Hindi inihaw. Kumbaga kinikilaw lang, parang mangga lang. Parang si Orsin yan, yung loob. Tacos nila. Ha? Tacos nila, tapos may tortilla lang. Mamaya, malasok ka pa dyan. Yung nga kumain ng alimango, namatay eh. Hindi, pero sanayan lang yan talaga. Sanayan lang. Kung sanay ka na, pwede mong Isa lang yung safe na Si pwede Boy, kainin si na Boy, walang si Boy hindi Tapa mamamatay. nga, bulate eh. No. Ay, tayo ng pusa. Sinong kwan? Sinong hahamon kay Boy Tapang? Ako, cactus. Kamo. Cactus na eh. Ito guys, oh, cactus. Ha, Lechong paksiw. Yeah! yun. Tanghalian. Yun. Tanggalin mo na lang yung lechon, paksiw na lang. Tanggalin mo yung lechon, paksiw na lang. Ayun oh, magpapakyul ulit si Roderick oh. Iba talaga yung upgraded. Na. May energy pa. May energy tayo. Wala siya tayo peladak ba yan? Yan Lord. Ina? Ina? Ay, panggutom na yun. Tatawid na tayo eh. Lapit na. Di ba kasama ka ba dati? First time daw? Sa side na to? Okay. Ayos pala, selebrasyon. Selebrasyon. Kena, kena. Meng, piyaw maganda. Ha, wala na, malalim na. Meng, piyaw. Meng. Piyaw. Oh, Next week. Pwede, Meng. pa-sneaker ni Roderick. Piyaw. No problem. Yung sana. Ah, boss. Oh, Jet. Dati doon. Piyaw. Nakasama Ah. ng piyaw. To. Habang malamig pa. Ganda ng black top, oh. Bansa, ayaw. Nag-ano sila? Yung parang may ano sila, access sila mag-ano sila ng sariling kondisyon. Oo. Meron pa. Hey! Ano? Palakas na. Palakas na. Asip. Iba talagang patunog. Sa akin tumutunog, tinanggal ko eh. Abin. Sa akin may tumutunog, tinanggal ko. Naiirita ako eh.
yan, oh. Mansion. Mansion, mga katoms, mansion. Oh my God! Talaga maganda sa kanya yung 180 o kaya ano? To Dolphin. Welcome to Dolphin. Malapit na kami mga kadom. Yan. Okay. Medyo may sandstorm nga. Ito nga lang. ganda. Ang ganda ng bilyaw. Oh my God! Mapapawaw ko na lang yun. Ngayon, may Dolphin Beach. Itong compound na to ay Stone Age. Stone Age Villa. Yan. Stone Age Villa mga kadoms. Ano naman, kakaiba. Kakaiba ang tingura ng bahay nila. Okay. Yun yung mga kasama ko. Yan. Quality.